Hello mga kaibigan, ito na yung mga tanim ko. Malalaki na. Ayan o. Tapos nagtanim na naman ako ng panibago. Ayan. Nalalanta na to. Kailangan kong lagyan ng irrigation system kasi nakakapagod mag-igib-igib. Kaya i-installan ko siya ng automatic irrigation system para magdidilig na lang ko sa kahit hindi ko diligan. Lalagyan ko na lang siya ng timer. Dito ko kukunin yung water supply. Papatakbuhin ko doon sa balcony ko. Ayan. Ito na yung hose. Dito lalagyan ko siya ng automatic power pump. Ito yung mga materials na gagamitin ko, male and female hose pipe, tapos ito yung irrigation system na gagamitin ko. Meron na siyang kung ilang oras ang interval niya, 1 hour or every 24 hours, every 12 hours, ganyan. Kung gaano ko siya kadalas gusto magtubig. Tapos ito merong delay na rin. Kung halimbawa uulan, pipindutin lang itong delay. Hindi na siya magbabypass na siya, hindi na siya magdidilig. Meron siyang sariling baterya, 1.5 AAA volts yung battery. Tapos ito yung duration. Halimbawa gusto ko nang magdidilig siya ng everyday 20 minutes. Yan, meron siyang 20 minutes. Dumi ng kamay ko, sorry. 20 minutes, 30 minutes, 60 minutes, 90 minutes hanggang 120 minutes. Tapos kung gusto ko naman na i-manual, meron lang siyang on. Yan, magdidilig na siya automatic. Kahit hindi na siya, kung halimbawa hindi pa umabot sa oras na gusto ko, tuyong-tuyo na yung mga dahon, pwede ko siyang ilagay siya on, magdidilig na siya automatic. Yan. Ito naman yung mga gagamitin ko na nai-install ko na magdidilig. Binili ko sa Amazon. There you go. Kompleto na siya ng gamit. Meron na rin kung paano ko siya i-install. Meron na siyang instruction. So ito ang gagawin ko. From faucet, kukonekta ko siya. Dito walang timer. So ito manual ito. Kung ganito gagawin mo, kung wala kang ganito, pwede lang. Kung gusto mong magtubig, i-on mo na lang ito, magdidilig na kusa. Tapos pagkatapos ng dilig, i-off mo na, tapos na. Pero ito, kailangan mo ito kung tinatamad ka. kahit di mo na i-on, mag-on na kusa, magdidilig na kusa. Pasya-pasyalin mo na lang, titingnan mo. Ayan. Ayan guys, please continue watching as I show you how to install this irrigation system, automatic irrigation system on my garden.
everything is done. So from the hose bib, I'm gonna get to my timer, and here's my installation.